Welcome back again guys sa aking channel at ngayon mag-unbox tayo ng isang MATX case galing kay Techwear. Siya ay si Techwear Neo M2. Specs naman tayo. Sa front, meron siyang USB 3.0 dalawa, HD audio, may kasama na rin siyang pre-installed na mga fans, dalawang 140 sa harap at isang 120 sa likod. Storage base, dalawang 3.5 and 2.5 HDD, dalawang 2.5 SSD, at meron din siyang 4 na PCI expansion slots. Support and clearance, sa CPU niya is meron siyang 175mm na max CPU height. Sa GPU naman, meron siyang 330 max GPU length, 160mm naman sa max PSU length. Supported niya ang mga motherboard na MATX at ITX. Radiator clearance naman, sa front pwedeng 120, 140, 240, and 280mm. Sa likod naman, 120mm. At sa taas, 120, 140, 240mm. Dimensions, length 365, width 216, height 405mm. Syempre naka-tempered glass na rin ang kanyang side panel cover. It comes with black and white variant. Himayin pa natin ng konti yung mga specs niya. Sa harap naka-metal mesh siya, kaya expected na maganda na yung airflow ng case na to. Yung mga fans, rated 1000 RPM, ARGB sila kung merong ARGB connection yung motherboard nyo. Pero pwede nyo rin siya i-direct connect sa PSU nyo. Meron din siyang RGB selector dito sa kanyang front I/O. Para sa akin okay naman yung airflow niya. Ang setup ko ngayon is full RPM yung kanyang mga fans kasi wala namang ARGB connection yung motherboard ko. Speaking of front I/O, is ang kagandahan nito is nasa gilid na yung kanyang front I/O. So tawagin na lang natin siyang side I/O. Ang kagandahan nun is nakasinop yung mga wires doon sa gilid, so tagong-tago siya. Compared dun sa mga nasa harap yung I/O front panel nila. Dalawang USB 3.0 para sa mabilis na pag-transfer ng mga files. Ang talagang nagustuhan ko sa PC case na ito is yung mataas niyang CPU height cooler na 175mm max. Kung napanood nyo yung previous video ko tungkol dun sa PC cooler G6 is yun nga, yung mga punch niya 130mm. So tumatama siya sa mga RAMs ko. So napilitan akong iangat yung isang punch sa front. And then yun nga tumatama siya dun sa tempered glass ng rack Hawani ko. Yun na nga umeksena na tong PC case na to. May dalawa akong dahilan kaya ako nagpalit ng case na to. Una, para magkasya yung PC cooler na binili ko. Kasi sayang naman kung naka-open lang palagi yung rack Hawani ko, hindi buo yung airflow. Pangalawa is para maging compact yung build ng PC ko. Kasi nga naka MATX motherboard tayo, and yun nga yung rack Hawani is ATX. So sa mga merong motherboard na MATX dyan na nakalagay sa isang ATX case is mapapansin nyo na sobrang laki ng space sa ilalim. And then yun nga yung mga cables like USB 3.0, power button, reset, mapapansin nyo napaka messy sa ilalim. Airflow naman tayo. Para sa akin okay na okay itong mga built-in niyang fans. Kung nagsimula ka pa lang mag-build, sulitin mo muna tong mga built-in fans niya. Pwede ka rin magdagdag ng fans sa itaas para sa extra exhaust niya. Sa cable management naman, maayos ko namang na-cable manage yung mga kable. Maluwag din yung cable management space. At kung naka-modular kayo na PSU, mas magiging malinis yung cable management niya sa case na to. So ano pa ba? Wala na akong masasabi dito sa case na to kundi sobrang sulit niya. Sa price point na 2,000 pesos,
meron ka ng magandang airflow na matte TX case. Front I/O niya ay nasa side. May built-in ARGB fans, sliding tempered glass with good frame build. If you have a tight budget, gusto mong maganda ang aesthetics, good airflow, compact and stealthy, minimalist look. Kung itong mga specs na to yung hinahanap mo sa isang PC case, why not go for TechWare Neo M2? Bigyan mo ng pansin tong PC case na to, hindi ka papahiya nito. Ayun eh. Sheesh! Kung nagustuhan nyo man yung video, baka pwedeng pakisubscribe na lang yung channel natin. Paki-like and share na din para malaman nila na merong tanga dito na nagbablog tungkol sa mga computer. So hanggang dito na lang ang video guys. This is RJ TV. See you on the next one.